Just straight to the beach, put your feet on my dashboard. I'ma bring some roses, anything that you ask for. Play a little music if you wanna. Rolling down the window, we can. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I will be doing a DIY backless silk top. Actually guys, tong top na to, nakita ko siya sa Shopee and it costs 150 pesos. And naisip ko na if bibili na lang ako ng tela dito sa amin na silk, ang tela lang kasi dito sa amin is 70 pesos and yung sinulid is 25 pesos. And naisip ko na mas makakatipid ako if ako na lang gumawa. Kasi 150 yung blouse sa Shopee and then yung shipping fee, 65 dito sa amin. So, ang magagastos ko doon is 215. So, kung ako ang gagawa, ang magagastos ko lang 95 pesos. Kasama na yung sinulid. So, yun guys. If you wanna know how I did this top, please keep on watching. So hey guys, these are the materials that you will be needing in order to make this silk top. First one is this silk fabric. And then this one guys, pang ilalim to sa mga blouse na medyo see-through. Binili ko lang to if ever na hindi ko magustuhan yung pagka-see-through nito. Kasi guys, tinry ko siyang doblehin. Like, tiniklop ko siya ng doble and medyo silag pa rin siya. So, lalagyan ko siya nito. Ano lang siya guys, 32 pesos per yard lang to sa province namin. And then this one, 25 pesos. Makapal na siyang thread. Medida. Sewing pins. And last but not the least, this sewing machine guys. 398 pesos ko lang siya nabili sa Shopee. No sale. Last month pa ata yun. Pero ngayon di ko lang sure kung sale. But I will put the link in the description box below na lang. If you ever want to check this out. So guys, yung straps kung gaano sila kalapad is 2.6 inches. And kung gaano naman kahaba is depende yun sa'yo. Isukat mo na lang yung kung gaano kahaba ang gusto mo na straps para sa top mo. If gusto mo medyo mababa yung top mo, habaan mo yung straps. Pero pag gusto mo naman, medyo conservative, ganun, iklian nyo. So, ganito gumawa ng straps guys. Wait lang. Titiklopin nyo lang to guys, ng parang 3 tiklop ata. Ito yung una. Pangalawa. Then 3. So, ito na siya guys. And then, tatahiin ko lang siya pa ganun. Isang diretso lang. So, ito na guys. Lalagyan ko na lang siya ng pins para matahi ko na siya sa sewing machine. So, pakita ko sa inyo guys pagtahi na to. So guys, ito na siya. Nung natahi ko na, ito na siya. As you can see, ganyan lang yung tahi. And then, ikakabit ko na yung straps. Ipipins ko muna, tapos tsaka ko siya tatahiin. So, bale, ganito guys yung mangyayari. Hi guys! So far, ito na yung nagawa ko. Nakabit ko na yung mga tali-tali. And then, as you can see, ang ginawa ko lang na tahi is, wait lang, is yan, pa-box. And kita nyo naman, may mga tira-tira pang tela dito. So, ang gagawin ko lang is, tatahiin ko siya pa ganun. And then, ikakat ko na lang yung excess fabric. So, yun. After nun, pwede ko na tong suotin and ititrim ko lang yung mga sinulid na nakalabas-labas dyan. So guys, ito na yung final product. As you can see, meron tayong 3 tali each side ng blouse na to. Dito sa side na to, may isang pang shoulder. Then yung dalawa, itatali lang yan. Then dito naman sa kabila, ganun din. Yan na siya. And itatry on ko siya later. And I just want to remind you guys na if tapos na kayo magtahi, don't forget na plansyahin nyo yun. Kasi if hindi nyo pinlansya, hindi siya magmumukhang ganito na flat. So ito, naplansya ko na to guys. So yun lang. So tuturuan ko kayo guys kung paano gumawa ng scrunchie.
So, gumupit lang kayo ng tela na ganito kalapad. Na ganyan kalapad. And then, tiklopin nyo in half. And then, after nyo matiklop in half, tahiin nyo siya pa ganito. And then, after nyo tahiin yon, babalik ta rin. So, papakita ko sa inyo kung ano magiging mukha nun. So, guys, ito na siya. After mo siyang tahiin. Yan. And then, kuha ka ng garter. And then, isukat mo sa wrist mo. And then, gupitin. And then, isuot mo siya dito with a safety pin. So, ito guys, ipin nyo siya dun sa garter. And then, isuot nyo siya dito. And huwag nyo bibitawan yung kabilang dulo kasi mawawala. So, if gusto nyo na sure kayo na hindi nyo mabibitawan to, i-safety pin mo rin to dito sa mismong tela. Tatahin nyo tong garter na to, tsaka itong garter na to. Paganon. Paganyan. So, ayan guys, natahi ko na sila. And ang gagawin ko lang is, ipapasok ko yung isang end dito sa loob nito. Wait lang. And then, parang ititiklop ko to. Yan. And then, tatahiin ko siya isang diretso dito. Pag ganun. So, ito na guys yung final product. Ayan siya. So, yun lang.